Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Samantala, Comelec Dagupan wala pang natatanggap na formal complaint ukol sa umano'y siraan ng campaign posters. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Wala pang natatanggap na formal complaint ang Commission on Elections o Comelec Dagupan City ukol sa umano'y nagaganap na siraan at iligal na pagbabaklas ng campaign posters ng mga local candidates. Sa virtual presser ng Philippine Information Agency Pangasinan, sinabi ni Election Officer Attorney Frank Sarmiento na kinakailangan ng formal complaint upang umusad ang kaso kalagip ng video footage o anumang patunay ng paninira. Matatandaan na may ilang mga supporters ng mga local candidates sa Dagupan City ang umalma dahil sa sinadya umanong paninira ng mga ipinapaskil na posters sa mga barangay. Dagdag ng opisyal, mayroong 8 notice ang inisyu sa lungsod ukol sa mga lumabag na campaign posters, ngunit tinugunan na ng mga concerned candidates. Batay sa regulasyon ng Comelec, maaaring maharap sa 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong o perpetual disqualification to hold office ang sinumang public official na mahuling lumabag. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.